Oil lang po ito, oil. Mantika. Pangpadulas lang po siya, pangpadulas. Hindi po ito glue. Oil lang po siya, oil. Para pangpadulas sa... Ito kasi yung gawin nating bolt action. So, pasit na rin natin yan. Dito. Tapos tulak lang. So nasa loob na po siya. So, ito yung kapitan ng ano, yung toser natin sa butin at saka sa bala. So kunti lang yung lagay natin ng ano, diba ka maano sa kilid. So ganyan lang. So ingat lang talaga pag ano ito, paglagay kasi baka mag ano sa gilid. So try natin baka nag ano na. So ito na po siya. So ito kasi yung pantulak sa ano. So dito natin i-attach.
yung ganito. So ganito yan, nilagyan ko muna ng ganito para ito yung i-attach dito. Then sa kabila naman dito din. Ano. So nilagyan ng bolt dito, mataas yan dito. So yung bolt niyan hanggang dito sa dito sa ilalim talaga ng bolt action natin. At saka dito dalawang bolt po ito dito kasi ito yung nagpipwersa po, nagtulak ng bala at saka butin. So need talaga ng dalawang ruska. So dito yan yung ganito dito yan i-attach. Ayan.
Ah, so 1 cm yung kapal niya. So, lagyan pa natin ito para matibay talaga.